You mean I'm not going to show you? Do you want me to play? Ayan yung cheese sa ilalim. See? Hello again, mga self. So, after natin nagkilay-kilay kanina, ay, bago pala kanina ang kamangkuhan. Hingin na natin, ibigay ko. Gagawa naman tayo ng Maha Blanca. Today's receipt. Shadow ka naman. Receipt natin today, gagawa tayo ng Maha Blanca. Actually, matagal na itong plano. Noong ano pa to, Pasko at New Year. Hindi matuloy-tuloy dahil may trabaho, walang oras, kaya wala. Hindi ako pumasok today, so try natin gawin. Hindi ako professional magluto, pero sa pagkakaalam ko, simula nung bata pa ako, bata pa talaga, yung fetus pa ako. Hindi nga, simula nung bata pa ako, mahilig ako gumawa ng mga dessert. Pero, mahilig lang ako gumawa, hindi ako mahilig kumain. Lalo na pag ako nagluluto, wala akong gana niyan kumain, ano lang. Sa after 2 days na ako, kakain sa niluluto ko, papaus na. Pag yung tipong pag-aagawa na ng lahat, di ba? Fix na natin yung pintas natin dyan. Hindi nga. So, gagawa tayo ng mga blanca. Ito yung mga ingredients natin. Come on, baby. So, ito yung mga ingredients. Meron tayong cornstarch. Wala akong nabiling dilata na ano, na gata. Kaya itong powder na lang gamitin natin. Galing saan ba ito galing? Galing sa ano ba ito? Basta nabili ko ito sa ano, Chinese store. Ewan ko, basta nakalagay serbok, santan, kilapa. Ewan ko. Instant coconut milk powder. Meron tayong sugar. Alaska condensed milk. At guys, imbis na evap, wala akong nabili, evap, nakalimutan kong bumili ng evap, condensed lang nabili ko. Kaya, kung ano na lang ang meron dito sa kusina ko. So, dahil meron akong, tawag dito, Bear Brand na sponsor din naman ang kaibigan ko. Meron akong Bear Brand powder, imbis na evap, ito yung gagawin natin. Powder na lang. Lagay natin, tsaka sweet corn, tsaka cheese, ayan. Alam niyo ba kung bakit ginaganyan ko yung cheese ko na paghiwa? Kasi, imbis na ipan-toppings natin, ilalagay natin siya sa filling. Feeling ko maganda pa siya. Hindi, iano natin, ipapalaman natin siya. Try natin, first time ko din itong gawin, pero yung parang may iba naman ng konti. Konti lang naman. Huwag natin ipaibabaw, ipalalim natin. Di ba usually lagi mailalim, ibabaw. Ngayon naman, try natin siya sa ilalim. Hindi naman siya ilalim, gitna lang naman. O, diba? So, simulan natin. Paano ba? Sandali lang ha. Ayan. So, tunawin muna natin yung ano natin kanina, yung powder. Sobrang init ng tubig ko guys, dapat malidamdam lang sana. Lagyan natin ng konti. Lagyan natin ng tubig yung ano ko, kasi pag sobrang init, hindi rin siya maganda. Nalilito na ako. So, tunawin natin yung gatas natin kanina. Ayan. Ayan. Diba? Guys, alam nyo, maganda. Ako dati nung sa Pilipinas, kasi diba, naghirap. Hindi lang ngayon, dati. Dati pa, mahirap talaga yung buhay natin sa Pilipinas pag gumagawa tayo ng dessert. Diba? Kulang sa budget lagi, kinakapos. Minsan, kaya tinitipid natin minsan. So, tulad niyan, imbis na evap or kung ano na lang ang makita mo sa kusina, pwede naman ipanghalili yun, di ba? So, ayun. Pwede naman, gatas din naman yan eh. May siguro ka ibang sa lasa, ang importante dun. Masarap pa rin naman, di ba? Ginawa mo na maayos. Ayan, so, ito yung gatas natin. Dagdagan pa natin yung ano natin, tubig. Ayan. Nakalimutan ko pala, asin, konti. Konti lang, magdami yan. Para medyo maano lang yung ma-flex lang yung lasa niya. Kasi pag walang asin, yung asin nagpapablend kasi yun yung lasa. Diba? So ito naman tirahin natin, ito namang ano natin, coconut powder. Powder. Haluin lang mabuti. Yung parang wala na siyang ano. Masobra hindi naman yata sa lamig. Haluin lang natin mabuti yung powder natin. Ayan.
Sigat. Lahat na natin yung powder natin para marami tayong magawa. Tsaka guys, ah, baka inisip nyo, ano, hindi naman, wala ka naman akong binibigyan ng mga sukat-sukat dito. Hindi talaga ako nagsusukat, wala akong mga sukat-sukatan. Nasanay ako dati na, simula dati pag naluluto ako ng mga kung ano-ano. Wala lang, yung tansyahan lang, yun lang naman, di ba? Tsaka, natatansya mo naman yun eh. So, tiyan na lang ko lang, tansyado talaga. Ay guys, nakalimutan ko palang sabihin. Yung tubig pala, hindi ko nasabi. 2 cups. 2 cups or more. Tapos hatiin natin yan mamaya. Para dun sa, ano natin, sa pagtunaw ng ating cornstarch. Masyadong nanay yung kung paano ang tamang gawin. Nagulo-gulo na ako. Sige na nga, mag-start na nga tayo. So ngayon guys, mag-start na tayo. Char. Start na tayo. Set up na muna, muna yung ano natin, yung mga gamit natin. Ayan. Wala akong tubig. Ayan. Sandali, para makita nyo kung anong milagrong ginagawa ko. Ayan. So, dapat nahinala muna yung apoy. Unahin natin yung coconut milk. Yung mga ano natin muna natin, mga liquid na ingredients muna natin. Tapos, lagay natin yung Alaska condensada. Tcharan! Huwag muna natin ubusin guys. Tsansahin muna natin yung tamis. Hindi, ubusin na lang. Sugar na lang yung i-add ano natin. Yung sugar na lang yung i-adjust natin. Tapos, lagay natin yung ating gatas na bourbon. Lagay natin yung konting asin. Konti lang, huwag masyadong madami. Sobrang konti lang. Ang blend lang yung konti lang yung tamis. Mas may asin, mas maganda. Huwag masyadong malakas yung apoy guys ah. Dapat mahina lang. Ay, hindi naman sa pahina. Yung kapag tama lang. Lagay natin yung konti natin tubig. 1 cup of water. Lagay naman natin ngayon ang ating sweet corn. Ito yung magbibigay lasa yung akin. Habang magpapakulo. Ay, yung sugar pala, konti. Muntik na makalimutan. Ano ba? Yung sugar, i-adjust natin. Muna natin lahatin kasi ang dami natin nilagay na tawag dito, condensed milk. Kasi alam mo guys, ayoko ng sobrang tamis. Nakakaumay. Gusto ko matamtaman lang, hindi siya nakakaumay. Mas makakain ka na madami, di ba? Ayan na. Masarap na siya tingnan. You see? Masarap na siya tingnan, guys. Nakikita niyo ba ang nakikita ko? Habang pakukuloan natin to, habang maghihintay tayo ng pagpapakulo, tunayin muna natin yung ating corn starch. Mag-uusin na, sobrang dami na ito. Yun lang guys, tsansahan lang. Nungulid na lang ilang pops, cups, and LMN. Kasi, siguro pag may mga ganyan tayong gamit at professional tayo, alam natin yun. Kaya usually natin, pag gusto natin kuhain, hindi kaya fiesta, birthday, tsansahan lang talaga, lahat, diba? Ayan, set aside muna natin. Puntahan ulit natin yung ating iniinit kanina.
Ayan. Shake, shake, shake din pag may time. Diba? Shake, shake, shake din pag may time. So, hintayin natin mag-boil yung ating iningit na mga ano kanina. Saka natin ilagay yung ating cornstarch. Pag nag-boil na, saka natin ilagay. So, hintayin muna tayo ng mga ilang minutes. Okay? Haluin siya paminsan-minsan. Ayan, baka kasi mag-uubo. Diba? So, ang tagal-tagal ng kumulo. 50 years na ako naghintay. So, ayan. Okay, guys. Ayan, kumukulo-kulo na. Masarap na siya tingnan, diba? Ayan. Oops. Para na siyang ano. Ayan. So ngayon, kasi kumulo na, ihalo na natin yung cornstarch natin. Pero bago natin muna ihalo dito, i-ano muna natin yung cornstarch natin. Kasi tumigas to eh. Ulit. Ayan. Haluin muna natin ulit. Sabot na. Ayan. Diba? Saka natin dandahan ilagay. Okay. Diba? Tumigas na siya, pero parang napadami yata ng konti ng lagay ko. Ayan. Nakikita niyo ba ang nakikita ko? Ayan. Yan yung dapat tumitigas. Mas masarap na tumitigas kaysa lumalangkot. Ayan, guys. Nakikita niyo ba kung ano yung nakikita ko? Ayan. Dandaan lang yung apoy pala. Ang lang niya yung ano. Nagbabago. Ayan. Pag ganyan na yung itsula niya. Road to success na tayo. See? See that? See that, baby? Road to success na tayo, ha? Ang ganda na niya, di ba? Ayan. So, pag ganyan na yung itsula niya, success na yan. I-off na natin. Yeah, 1 minute more. O, diba? Ayan o, maganda na o. O, diba? So, off na natin. Transfer muna na natin siya sa ano. Ang gagamitin ko is ganito. Kasi, para pagkatapos kumain, itapo na. Kasi dadalhin ko sa company. Magbebenta ako doon, magbe-business. Sa hirap ng buhay ngayon. Kailangan talaga may sideline. Sa hirap ng buhay ngayon, guys, kailangan talaga may sideline. Hindi pwedeng upo-upo lang kaya sa tabi. Okay? So, papakita ko sa inyo. Ano yung pinilipat. Ayan, mabilisan ka pa luma. May tayo maumabutan ng tigas. Ayan. Tadaan! Set aside muna natin, kalahati lang muna kasi lalagyan natin ng cheese. Ayan. Lahat lang. Ayan. Lahat lang. Sarap na yan. Sino gusto mong order dyan? Matanggap ako ng order. Sure. So, ilagay na natin yung cheese. Na para makita niya talaga. Lagay natin yung toppings natin. Hindi naman kailangan maganda. Yung ibaba muna kasi lalagyan pa naman yan. Diba? Ayan. Okay, fill yan. Ganyan. Tapos, lagyan ulit natin sa ibabaw. Yun yung pinaka-ibabaw yung pagandahin natin. Okay? Guys, wala akong raisins. Lagyan ko sana, kaya lang. Sabi ko nga, kung ano lang meron sa kusina, huwag na natin pilitin kung anong meron wala. Nakakain din naman eh. Ang importante, masarap. Diba? Ayan. Ayan na. So, hintayin na lang natin.
ano, hintayin na lang natin siyang, so ayan na guys, ayan, napakain ako ha. See, nakita nila yung result. Ayan, hintayin na lang natin yung lumamig siya na mawala totally yung usok niya. Hindi na, hindi na siya nakikinit. Saka natin ilalagay sa ref. Huwag natin agad ilagay sa ref na ganito pang umusok. Panuhin muna natin, pausukin muna natin, okay? Oh, mamaya, ipapakita ko sa inyo pag malamig na, ilagay ko sa ref kung gaano siya kasarap, okay? So, sana may natutunan kayo sa aking simple receipt na mahablangka. Simple lang yan. Kahit ano na nasa kusina, kahit hindi kompleto, kung anong meron na pwedeng panghalili tulad ng kanina, imbis na iba, ginawa ko is yung Bear Brand powder, di ba? Kasi hindi naman kailangan totally yun, di ba? Meron nga sinasabi nilang mga ano tawag dito, tulad ng adobo, kung maraming klaseng pagluto ng adobo, di ba? Yung mga tawag dito, yan, hindi ko isip. Yung mga, yung discarded lang yan eh, di ba? Kung ano yung discarded nila, discarded mo. O di ba? Kung anong maisip mo. Di ba? Yung kilay ko. Kilay na naman. So sana, ayan, ulit, nagustuhan nyo. At sana, magustuhan ng kaibigan ko bukas yung niluto ko. Kasi, sponsor niya to eh. Siya yung nagpagawa niya ito. Ako gumawa lang, sa kanya yung gastos dyan. Wala kang gastos sa kanya yung mga gastos kanina. Di ba? Oh, okay lang naman gumawa. Oh, may time. Pag walang time, sorry. So susunod, anong gusto nyo gawin natin? Gusto ko sana, pulburon eh. Kaya lang, naghahanap ako ng ano. Yung parang hulma niya. Yung parang, yung may mga design chair. Wala akong mahanap. Kasi wala, hindi rin naman nagawa. O sige, bawin naman ako self. Sana, nagustuhan niya yung ginawa ko. At sana, magustuhan din ng mga kakain yung ginawa ko. Sa susunod, kita kids. Bye!